So, hi guys, this is Elsie and welcome back to my channel, Ilocana Caregiver. So, ito yung daily routine natin. Paghapon guys, magdidilig tayo sa ating mga halaman and alam nyo naman, tayo ay hilig po natin ng halaman ever since. So, thankful ako guys dahil itong trabaho ko ay maraming halaman and meron na rin na po kong garden. Mamaya makikita nyo magdidilig ako dyan. So, ito, meron tayong hose. Binilan ako ng aking balabait or ang aking amo ng hose para pang dilig. Kaya yan, pinipesto ko yan guys para maabot hanggang dun sa ating mga tinanim na may talong, may sitaw, may ampalaya at ano pa yung mga nandyan, sigarilyas, patani. Yan. Pero konti lang yan guys. So, yan po yung ating garden, mini garden. Dinidiligan ko yan araw-araw. So, yun po yung ating daily activities paghapon, pamparelax. Sabi nga ng aking amo, meditation rin daw ito. Kaya, supported niya ako dito sa ating garden. So, yan guys. Look at the camera. Ang arte. Look at your face. Ang arte. Matalapos mo taka. Just make it right.